by. Ready? Stand by. Stand by. Balikan mo yung papel, dali. Wala na, no-shoot kayo. Oh, yun, tuwal pa. May no-shoot ka na lang isa. Dapat miss no-shoot yan, oh. Puta. Ha? No shot ba? So, sa no shoot? Binirahan mo pa naman eh. Ah, Binirahan mo pa. bumigay eh, bumagsak eh. Bumagsak.